nandito po kami ngayon sa ICT building. Kasama ko mga millennials. Philippines! Yay! Papunta po kami ng Buhi at magbibigay po kami ng relief goods and water from VP Lenny! Maraming salamat po. Maraming salamat po! Thank you po. Ano masasabi mo, Ate? Maraming salamat po, VP Lenny, sa lahat po ng opportunity, sa lahat po ng tulong niyo po, lalo-lalo na po sa Iriga. We will continue to support you po. Thank you very much po. Yay! Yeah! Ay, hello po kay Vice President po, Lenny Robredo, so much. Thank you po ng maraming sa pagtulong and hindi po pagkalimot sa, lalong-lalo na po sa Iriga City and sa buong Ringtonada. So much lang po. Thank you. God bless. Ano masasabi mo? Hello po. Thank you very much po, VP Lenny, sa patuloy na pagtulong sa mga Bicolanos. Talaga naman po yung supportan niyo para sa amin at sa lahat ng mga nasalanta is andyan po palagi. Thank you so much po. VP Lenny, maraming salamat po. Itatao ni Vice President Lenny sa tungay mga taga Santa Cruz. Thank you! Kaya nagpuligas po si VP Lenny kading mga relief goods po agi sa Kapuso Tubig.